morning mga kapadyak. Happy New Year. Papadyak tayo papuntang tabing dagat sa may Pawa. Lampas lang ng konti ng Panay. Tambay-tambay para makita yung dagat. Galing Roxas City, around 15 kilometers lang siya. One way. So mga 30 pabalikan. Pwede na. Galing Roxas, papuntang Panay. Kaliwa ka bago ka dumating ng simbahan. Pag nakita mo yung tulay, kakaliwa ka. Katapos nun, pangalawang kanto, kaliwa ulit. At dire-diretso mo lang. Dito maraming cottage. Rentahan mo 200, 300 pesos ata. Ang style dito ganyan, yung resort. Pero maraming cottage na lalaki. Kayong kundi ba? Ganyan yung style. So wala talaga nag-overnight dito, puro day trip lang. Dito ng umaga, gusto ng hapon. Dito na rin sila nagluluto. So tingnan natin kung kukuha tayong package. Ito muna tayo ng kakainan. Kan itlog? Pulo. Okay. Kain muna tayo.